Ngayon po gagawa ako ng puto cheese o puto with cheese. Ang mga ingredients po natin, 2 cups of cake flour, 1 cup granulated sugar, 2½ tablespoon baking powder, 1 cup water, 1 cup evap milk, at meron din po tayong cheese. Dalawang klase po yung ating cheese. Isa pong grated at saka isa pong strip. Yung grated po, sasama natin sa mixture ng ating puto. Meron din tayong dalawang itlog at calamansi juice. Doon po sa itlog, lalagyan lang po natin. Doon po sa itlog, kukunin lang natin ay yung egg white. At yung pong calamansi juice, lalagay natin para po hindi siya maamoy yung itlog. O sabi nga ay matanggal yung lansa. So sisimula na po tayong gumawa ng mixture ng ating puto. Sa isang mixing bowl po, papagsama-samahin natin yung ating mga dry ingredients. Yan po yung cake flour. Na-sifted na po natin yan. Baking powder. And sugar. Haluin lang po natin mabuti. After po natin ma-mix na mabuti yung ating dry ingredients, susunod na natin yung ating water and milk. Tig 1 cup po yan. Sunod natin yung egg white. At yung ating calamansi juice. Haluin lang natin mabuti. After natin ma-mix na mabuti, atin naman siyang sasalain. Ayan, nasala na po natin. Ngayon, lalagyan natin yung ating grated cheese. Ayan, na-mix na natin mabuti. Isisit aside muna natin. Hintayin natin siyang mag-bloom. At saka natin siya ilalagay sa moldy. Ngayon, i-steam na natin siya. I-steam natin siya ng 20 minutes to 25 minutes. O hanggang sa maluto siya.
Ready to serve na po ang ating Puto Cheese. Maraming salamat po.